Kumusta nyo mga cancer? Ako nga pala si Mocha Frappuccino, nag-iisang host sa inyong legit na fake news site. Ngayon, simulan na natin ang mga balitang ina ngayong linggo. At pasensya na kung medyo onti lang ang news natin ngayon kasi gusto ko lang mainit-init pa ang mga balita bago ko ipasok sa puwet nyo. Kung di nyo pa alam, ang Chongqing Major, isang Dota 2 tournament na isang major part ng Dota 2 scene. At alam ko marami dyan na hindi naglalaro ng Dota, so gagawin ko tong very general para maintindihan nyo at kung bakit kailangan nyo ito marinig kahit hindi naman kayo naglalaro ng Dota. So kung mapapansin nyo sa title natin, hindi racism ang issue rito. So bibigyan ko muna kayo ng fact. Si Kuku ay isang kilalang player na naglalaro para sa TNC at ang TNC ay isang Philippine organization na nakikipaglaro sa Dota 2 scene. Nagsimula to lahat sa Star Ladder at ang Star Ladder ay isang platform para sa mga tournaments sa iba't ibang laro. Pagkatapos makipaglaro ang TNC with Kuku of course, sabi niya Ching Chong. Syempre hindi nagustuhan yun ng mga Chinese in general at dahil dito gusto ng Chinese government na hindi siya papuntahin sa China. At sinabi nila na hindi nila kaya mag-guarantee ang safety ni Kuku pag siya ay pumunta sa Chongqing Major, which will be held at China. Of course, ang pangalan pa lang Chongqing, di ba? So, pantanga, ganun lang kabilis. Yun na yun. Ganun lang yun. Tapos, hindi kasi problema rito yung pagsabi niya ng Ching Chong eh. Okay? For me, ang problema dito ay yung pagtago ni Kuku sa kanyang ginawa, sa kanyang mga sinabi. Pinagtago pa niya, sinabi niya sa Weibo, na nagpo siya ng vlog na sinabi niya na yung Ching Chong is pangalan ng isang player doon sa kanyang mga nakalaro. Nalaman to ng ibang mga Chinese identities doon at hindi nila nagustuhan. Hindi nila nagustuhan na nagsisinungaling si Kuku doon. Kaya pinagtago pa niya. So sasabihin niyo sa akin na, Paolo, grabe ka naman! Lagi naman sa mga laro natin may mga ganyan na racist, di naman pinapansin. O yun, dito na mapupunta yung title ng video na hindi yung Ching Chong ang racist issue dito. The Ching Chong Penguin! Pag ikaw ay nasa spotlight, when people look up to you, kung anong klaseng social responsibility ang meron ka, yun ang pinag-uusapan dito. Kasi bilang ikaw, kung ikaw si Kuku, sobrang poorly executed yung kanyang ginawa afternoon eh. Hindi siya nag-sorry agad. Ang ginawa niya, naghanap siya ng palusot at hindi agad in-address ng TNC ang mga pangyayari. So, anong nangyari? Nag-escalate lang. Kumbaga, tulad nga ng sinabi dito ng mismong Dota, TNC has mishandled the situation on multiple occasions, making the situation much worse than it needed to be. So, anong nangyari? Sila na ang nagpataw ng parusa sa TNC na dapat ang ginawa ng TNC, nilagay na nila agad kay Kuku and para sa team nila. So, nabawasan pa sila ng mga points and blah blah blah. Ayoko nang maging masyadong in-depth dito. Gusto ko lang malaman nyo na hindi issue dito yung racist. Ayoko kasi nakakarinig no, grabe yung tayo, sinasabihan tayong Pinoy, o Pignoy, or Indo, blah blah blah, Indio, blah blah blah. Alam naman na lahat yun eh. Hindi yun yung issue rito. Ang issue rito, yung nagpalaki dito ay yung poor mismanagement ng TNC and yung medyo childish na behavior ni Kuku regarding dun sa issue na pinagtakpan mo pa. Sana inako mo na lang agad para tapos na and hopefully you could have played, di ba? Kasi nagkaroon na din ng mga problem ng mga dating professional players dito tulad nila Mind Control. Ang ginawa ng mga team nila is pinatawan agad sila ng fine, pinatawan agad sila ng mga ng penalty para sa sarili nila. Kumbaga alam na nila agad na mali sila, di ba? Bilang isa kang professional player na million ang kinikita mo diyan taon-taon in dollars, di ba? You are held to a higher degree of social responsibility compared sa mga batang hamog na naglalaro lang sa com shop dyan na nagmumura. Tangin na ba di kumain ng nanay mo? mga keyboard warriors dyan. Siyempre, hindi naman pa sila. Who you, di ba? So, hindi ka importante. So, hindi yun ang basihan. Hindi siya magandang analogy sa nangyari kay Kuko sa sitwasyon na to. So, ang nangyari dito, na-ban siya. So, hindi siya pwedeng sumali sa TNC. Buti na lang hindi natanggal yung buong TNC. At least merong representative ang Pilipinas na malaking pera ang at stake. So, sayang din yun, di ba? So, yun. Sunod na balitang ina. Emphasis on the tangina. Speaking of games, tingnan mo naman ang bagong mascot na nagagamitin sa Southeast Asian Games na Pilipinas ang mag-host, 'di ba?
Hindi ba ito yung parang tinutusukan ng nanay mo pa nagtatahi siya? Tapos nagdikit-dikit lang kasi natahi na siya by accident. Hindi ba ito itsura nun? Mukha siyang poring na nagkasakit or siopaw na nadikitan ng mga Christmas balls. So, syempre, tinabad na mag-isip yung mga gumawa nito. Pinattern na lang nila doon sa Lumban na logo natin before. So, PAMI daw ay short for pamilya. Ang sabi mga comment dito, sabi dapat daw Tini kasi tinipid. Nakakainis kasi. Pag ito uno-uno mo nakita, iisipin mo parang kinuha siya sa para sa dating hayop na napagtripan ng mga scientists, tinurok-turukan ng kung ano-ano mga liquid doon. Ito, naging ganito. Ito ba yung level 25 na pouring sa bagong Ragnarok? Gusto ko yung pagkaka-describe nila dito. A smiling sponge ball type figure. Rest in peace, Hillenburg ng SpongeBob. Ito ang mangyayari kay SpongeBob pag nabilad sa araw. So, regarding sa kanina, di ba? Meron na rin mga sabi-sabi na ang gaming in general ay pwede na mapasok sa Olympics. Maybe sa 2024. Kasi hindi naman daw mangyari sa 2020 sa Tokyo Games. Kaya ganito ka-strict ang Valve, yung nagmamanage sa mga tournaments ng Dota 2 Majors, ang Valve, yung may-ari ng Steam, yung mga binibilan nyo ng games, alam nyo naman na yan. Kasi once na kinuha na yan ng Olympics, kinuha na yung mga games na yan, yung mga professional players na yan, kailangan lagi silang tinatabi ka na sa mga sports ng mga taong nire-respeto yung sportsmanship ng game and the art of the game while playing with other players na as passionate as you are, diba? Malaking dagok yun once nagkamali ka. Sana isa tong wake-up call kay Kuku and sa mga professional players ng iba't ibang bansa na hindi dahil naglalaro ka lang ng isang game, dapat hindi ka seryoso, di ba? Kasi maraming taong nanonood niyan, mga batang hamog, na mga bago sila mag-extend sa may-ari ng shop, kaya nakikita nila yan. Baka sabihin nyo naman na, grabe naman, sa UFC nga, nagbaanohan sila para magalit nagbumurahan sila sa mga press call para magkaroon ng labanan Yeah, kasi yun ang context doon once sinabi ko, ching chong, kaya nandito lang ako sa gilid ng kwarto ko, sabi ko ching chong, diyan may nakita sa wala lang yun kasi wala namang context Ching-chong Penguin! Pero nasa konteksto ka ng isang professional game where other players ay nanonood sa'yo kasama ng mga audience mo, kasama ng professional team ng kabila. So, andun yung context and intent na once sinabi mo isang bagay na to, alam mo, medium is the message, alam mo na makikita to ng ibang tao. So, hindi kayang tanggalin sa yung ignorance na sinabi mo to kasi trip mo lang or like ayaw mo maging offensive. Kumbaga, you already lose yung logical aspect nun na hindi to biro. Siguro kung nasa isa kang theater, nasa isa kang teatro, na isa kang comedian, nakatungtong ka sa entablado, gumagawa ka ng mga offensive jokes, blah blah blah. Yun, mas mababa yung chances ng intent mo na gusto mo lang manakit or gusto mo lang maging racist. Kasi nandun ka sa konteksto ng pagiging isang komedyante, ng dark humor, blah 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 blah. So ayun. Yun, doon lang nagkamali siya. Huling balita, Syempre, joke lang. Ba't ka nagagalit? Paolo, grabe! Dilawan ka! Duterte ka or dilawan? Ako, wala akong kulay na sinusunod dito. Ako ay kayumanggi lamang. So, by now, siguro na maalam nyo na hindi nyo na dapat sineryoso yung mga sinasabi niyan dyan kasi lagi naman yan na joke Hindi pa ba kayo sanay? Dapat wala lang to sa inyo. Ang ayoko lang dito kasi ang mangyayari niyan, every time na may sasabihin si Papa Diggs, ang mangyayari niyan, hindi na siya seryosohin. So, I'm sure iniisip to ng kanyang PR team na baka every time na mag-joke, wala na magseryoso sa'yo, di ba? Parang yung wolf, di ba? The crying wolf the sheep who cried wolf, di ba? Yung sinabi niya doon sa story na, may wolf! Tapos biglang dumating yung wala naman may wolf, wala naman Hanggang nangyari, kung talaga may wolf na nagsabi siya may wolf, walang naniwala. Namatay sila lahat. So, very traumatizing na childhood story kaya ako nagkaganito, so pagbigyan nyo na ako. So ayun, doon yung mga balita ngayon na nakalap ko kasi gusto ko mainit-init pa, pasensya na konti lang. Abangan nyo lang ang mga May review natin this week meron pa tayo sa Sabado. And gusto ko lang gumawa ng ito paminsan-minsan para di naman ako maumay sa mga May makalbo ko sa mga cancer na nakikita ko. So yun, doon tatapos sa ating Balitang Ina with Mocha Frappuccino.
Huwag niyo kalimutan like, share yun sa mga ching-chong nyong friends. Share, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Yung ching-chong ping leng! tayo na sa siniskwela.